Thank you sa pagkain. Aduh, kan topeng dan madam gede. Di rabi, medyo na ulo ang madam. Pang putok-patok. Yung talo nga pineapple yung tinilong nag-style niya, pasukat ko na agad ko ato pag ni pastoran ng mga rak, ayaw mang kasat, baka matandama, gulaw ng bigat ko. Hindi manang helin puro putok-batok yung bakan ng madam Anyway, good morning kanya tayo amin na po yan. Bagnabiga. Amin tayo, makataro si Lucano. Parehas nga taga San Manuel at Kasaraya. Ay, Ilocos, di babae, Ilocos Sur. Oh, okay. Banda di Ilocos Sur. Ay, Santa Maria. Di medyo pa yan. Si Deltinor ka agad. Ay, medyo agad pa. Okay. Sa Deltabra. Okay. So, bago tayo karudrugyanan na po seremonya ti kasar ni Anthony kini Angeline. As formality lang, kahit kung itamag ako no, at dati tumutol or hangag paintulot nato yung kasar nga mangyari tata para kini Anthony kini Angeline. Dapo ti mamuyong nga tumutol or hangag paintulot ako. Awan, very good. Ano maminsan dito, biglang drama yan. Tayo mo, bigla-bigla, nasa mga fight.